Matan Allah. Ay, mapasanahi. Kati ang nakatawa na aalib ito ng mga watayan. Ano ko siya? Nadinugulok sa mga watayan. Amal! Sabuta ka nan! Ang mga surga, la ilaha illallah. Nadibar na sa mga watayan, ang mga dito, mga mama, mga babae. Ama! Ila ka la ilaha illallah. Ang mga surga. Nabunod po pa kami sa luksala. Ayaw, ama! Sumpatan ako masul illallah. Nabunod po pa kami sa luksala. Ayaw, ama! Sumpatan mo sa la ilaha illallah. Nabunod po pa kami sa Allah. Nakagin ko teman alas 2. Kaya tukan-tukan ang padal mo tapos yun. Mapasangin hati sa last 2. Kaya puno ba mapasangin hati sa sweet race? Iman to na, anam niya bala ka na nawata. Bukubuin, anam niya bala ka na nawata na maud siya mga niyo. Sasako niya, naging siya. Sa kanya, uli mong kalbitit siya. Tingnan niya, ano nga pag-uwitan niya niyo? At tinawa kong bumasalin. Sama siya libas ito, tiga lang na yun ako kilala. Bada tiga siya na kamere nga. Tira matawal alin nga siya. Kaya katamal mabakang wala, natagin mo sa tunay yun. Kaya ito ko na makapanakan. Kami abot yung paul. Kami naman ko na, tira na wala ka na kasi. Tinasaya, tira na katan luwate ka. Kaya ni kapadiakan na kanino yung siya niyo. At tiga man sa luwate ka. Kuha na ka sa gita ka. At sige natin, salamat to, may akanto ako sa sweater. Sige na kasi ang nag-uwot yan. Buwi na ka na. Ganyan ako nag-uwot, may alam. Miya kay titwawatan na padar lutan. Ino to mga day, na ayaw maana niya na tabi. Kapakaiman, akatawan ito ina-ina, nakataw niya rin, na siya pa. Katawa, hindi naman ulit ng Allah. O, siya na ulit, may nag-ulit, tabi-tabi, nabalang naman siya. Paman namin ang aswata ka na pinapagin na dinungki siya pa. Hawakan natin. Oo, so ayaw mga niya mga kalipin ng Allah na di basta-basta at iputay sa tao na tinamay kapatid ako na tiro na musula ilaha ilallah na anto na pa ni Shabir, anto na pa ni Kapusya, may apuri ako na nakulukawi na nakasula ko na surga. Kati mismo sa Al-Qama, may alpanutulang ang ano, may kapiyak, may kamunok-unok, mamayaman, baraman, na ayaw mo din yung atiro ko na ilaha ilallah na di mo kaya kiratagi na na iyan. Kuman siya na lumalakaw ang magina, nandata siya sa kolor, nanggagag sa sirampan. Na kuman siya na siya sumita ang bataa. Akin ginawaira ng bataa. Na ginagawa na isa siya ni Al-Qama sinin sa detarong magwaraga. Apagkiyan na namin na wala na pangatulugan. Na ayaw kaya saksak iti ko inayan. Uway, kaya kinatarata ginawa niyan. Kaya Al-Qama, na minakap pangaruma, na kinipatan niya siya inayan. Nakagyan ko po bisito siya na mga nalab. At pagkiro siya na Al-Qama, nakaya kong ka, kasakan siya na ka, kayo dito naman siya mapipaya ka, na may tabo mitire siya Al-Qama kung siya karuman yan, na tiya na ka mag-ina na ina, punto parang umukupo na kaurasaw, kadi ka kakila na ka, mabibisikan niya gano'n ni mag-istorya. Na dito binita nun, wow, akasiksaan, apakasabutan ng mga saba, na pagpangaginawa na, hindi pa kasabot. Nakesa mo siya nabi, natuloy nabi, inuwala hindi pa kasabot siya lang. Ang katawan na kanaya, bitiro, basta tuloy nabi, mapasangi ka pa ni Haji, mapasangi ka pagmula, mapasangi ka simber, mapasangi ka po siya, nabiyak ka na mula ka terwan niya po na ilallah. Hindi mga niya siya, kami ko na mga day. Siya wani siya nangiyan. Natila mga piraragiti si Wataka, natila wai. At yan ang tuloy ng utuwa kaya pangapangaruman yan. Natila rin, ka di siya Al-Qama, adi pa kasabot. Gina ni sa timan na niya sumukiyan. Ginamatang nga yung perilaan. Ya tuloy siya karuman yan, adi siya. Doon niya nilakay. Dahil na hindi ka dali-dali ako na, kahit ako na doon niya nakay. Natila ba nga ni Prilay, nakilaka ka tutunan. Tumamitan ang subadusan niya siya din siya na mori. Yan wali sa Bilal, kineraso na yung kanan. Kinabalik ka doon, nakuha ka sa mga pedagang, napanin mo ka sa mga itang. Napakakalaga nga, at tutong tanong siya kanya Al-Qama. Agi ako mamati-muti mo sa mga itang, napakakalaga ng Bilal sa mga saba, niya ka na apoy. At kinasisikaniyan ko niyo, pawalong tanong. Ay ranong kakang pati, nakiyagaw pa na ninaihan. Natingin na ya Rasulullah, o ganyan tutuwa na nila kamaswatak na Al-Qama. Biya kagurong siya nabi. Natingin na Al-Qama, siya mutakalang hari nila ang kainaka.
Nandito pun ama kagiraw sa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Narun terima wallah na ayam makna niyan narinina inayan narinina an wallah subhanahu wa ta'ala. Diam si mga balapin bigat terima la ilaha illallah. Apa yang dikapia kayaman, apa yang dikapia kay makusya, apa yang dikapia haji mana kay gagaw. Oy, na upun ana ranang iterkay na ang siya mga napakabalang man nakapukap terima la ilaha illallah. Kami kapateka. So sama na ito na kailangan na gawin na ito di mamang ni sarila ko mga ina. Kung miyatay siya naka, miyatay siya maka, nakapakapungan niyo ang sarila, napupungan na sarila ko Allah. Ya Allah, nilingarang siya ina, nilingarang siya ma. Nilingarang siya ko, pero nasuga kaya Allah. Kaurinaan siya ng Allah, na alarang itaragay na ang siya maka, narinaan kaya ng mabuti, ang arila siya ng Allah. Eh dapat kalau namin kakilipatan na siya naka, ang siya maka, tabi ang iligan siya ba yan? Nadi nga siya nagpipil mga ni sarilaan siya ng wallah. Nadi ka na mapupipil mga ni sarilaan ka wallah. Kali ka po mga ni sarilaan Allah. Sa karila wallah kung pala ano ko siya. So ayaw pinakabalat na siya kung tanong nga siyang bayan. Ay dapat yaruno. Nadi yun na. O rin yung mga ribon wallah. Na may apanutulog man niya kini Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu. Ang Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu kila Ya Rasulullah هل جنة سمان تو عنس بن مالك أتينا يا رسول الله بس مش الشرطة أنا نبكي بيته أنا من أرجعين تقول نبي نعم أنا بيدين أنا أرجعين لا تقول مسامة يا رسول الله تقول الناس أتوني بيدين لكن يا بيدين رسول لا إله إلا الله لا إله إلا الله مئتين ابن تتر أبي هريرة رضي الله تعالى عنه كتير وقتين تقول أبي هريرة يا رسول الله من أسبق الناس إلى شفاعتي تيجي أبي هريرة يا رسول الله أنت كونا فما تاو أك شفاعتك أنت فقونا أنك أنت كونا أك شفاعتك سأل من أكيما نتو نبي من قال لا إله إلا الله خالصا من نفسي نصوتاو أبتمس لا إله إلا الله سكيتو أتونا بسوكي نوانيا سفراتي والله نبيا كبغني الشفاعة نقل سأل من أكيما شفاعة كان تابع بيجا تروح أنا نمونا كم lagi bunga papasadali kapang una Kira kira tu saya kurbi ni agak nasi ni mau na, mana aku. Nak kata dia mahu biar muna, dia bangun dah surga. Atau na. Bi'alim bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, atina salisatau, ataruni la ilaha illallah, falahul jannah, nam yatanqid arkas surga wallah. ومن جاء بالسيئات فقبت وجوههم في النار. Bi'alim syaya makna ni Al-Quran. Amang tahu sebab kudu syaitan amang ala. Ada kira tidak anu Allah. Nama apa sih saya mana mori? Nak ikut Rasulullah semua aku tadi nak pakai kurang. Atau tu amang tahu. Nabi itu so tahu ayo maknanya nasyura dengan sudah ila Allah. Abiyah ketarian, ayat sabiran nasyar. Apa nak betul Allah? Apa nak betul Allah? Ya kalau tu penyakitnya Hasan al-Basri, saya nak kata Allah. Atina hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Inu syukab pia, inu syuma pia. Beri ayat manusia nama pia. Nak bintru o ayat maknanya nak Atina Hasan Basri. Atina inu syuma pia. Beri ma pia. Syukatira la ilaha illallah. Asal satu. Atina la ilaha illallah. Nak berkasyurku surga Allah. Nah, dia kalau tujuan yang ini ada. Bintruin. Bintru mantigin. تقول بزنا يا رسول الله علمني عملا يا رسول الله قالوا أخو مشى علمه ودينا قالوا أخو مشى قلبه إبقارني راني أكن بسرعة نقول إبقى وتواتنا أكن بأبي ركع تقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا عملت السيئة فاعمل بأجنائها حسنة إذا تيجي نبي أكن قلبك الشمرة na gelebek ka bawyang ka amapia sadik ka bebelengan segala kamarata na bawyang ka amapia oai amata na dinan na pagkebal asyakul amapia at timbulnya na ibadah Allah na tingnan ya Rasulullah la ilaha illallah atunanan na tulong Nabi apa dan ko mga pipia atun na ka la ilaha illallah dan yang aku miya kadang-kadang amapia so tingnan la ilaha illallah
na dari na una niyan apina kamapia kumapia ulang nunya makapia pamanga sulam numapia na ayapina kamapia na sulika tewa la ilaha illallah. So ayat makna niya ng mga ulit ng Allah niya katatas sa diya may osya na la ilaha illallah. Datalog niya kaluki nagyan niya oras ka na nagyan at tugal na sursi na di pa ulit na ano di pa ulit na ano niya panutan si sangatapag na mga ahmad hadith oan at yana sataw man kana la ilaha illallah mukhlisan sari sataw at terunyan sa la ilaha illallah sa tulabus nataw surga ubitiyana wala yakun al-ikhlas illa ayyamna na di ka tigil makapag-ikhlas o di ka tira la ilaha illallah inunta naggenang ka aginawang ka pamararaka pamanapya makasangibukan makamili na papanamateru so la ilaha illallah na may ka ganapok ka bumarata tabiyak kanila kamanggin dapat na yaman ang la ilaha illallah isa pa yan ka sa marata ayaman ang la ilaha illallah isuya ka sa mapya na abe ka ayaman na niyan nasa lako pa rin masalar ka la ilaha illallah tabiyak ayaman pa rin pula rin sumano ka na di magkikita bila mano ka na din la ilaha illallah na may ating rastan waki o hana iman tayo na peso mga manok iman doon na mga patuginan yan na mga agrarian matang mga kana may nalaga na manok na nga rin na radyo ulo kaya na matupu ka sa manok o at pero pa na ba sa manok ay nagturo manok pa ba nakasana yan ay dapat ako ano binigyan ako na manok kaya maran yan na sikila-kila bulan-bulan na din ya kaysa na mama na mawis siya manok na aawilin na natuwi po niyan tinalim siya rin natiga na naway natiga naman na pakanak tinaway kaya rin natiga na tunanan natiga naman ko kapulo at tanim at nagida pa na manok kaman na may ako na skay tiya bulan niyan matapal na ako bulan niya kapalag tiga na bulan tiga na nagida na sakak naman ito kaysa ka na may asawa na kurungan Adiku ba ang tuna manok kaya natin muna agad niya yan ang mga ibn Allah na ini siya ko nabi ayat bitiru nabi na man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah sahabat tunggu nabi siya tawatiru na sa la ilaha illallah napakasurga na tunggu mga sahaba ya Rasulullah bitiru ko asali siya tawatiru na sa la ilaha illallah sa ikhlas napakasurga na anto nagtingin kapag ikhlas ko la ilaha illallah na tunggu nabi ayat kapag ikhlas ko la ilaha illallah na an ta'zizahu an maharabillahi ta'ala na siya paggenang ka o ginawan ka o kaya makaharam Allah yan kapag ikhlas ka basta ada nga o gagana ang ginawan ka o kaya makarata o la ilaha illallah na naka makapag-ikhlas sibuto sangari o sibuto sangari na daw sa kosto o to sumangarin Allah at yan yung nga oras tanong pag-arasusi yan kabla-blang la ilaha illallah datang pun mapasa na sa kahirupan ani kanu di Hussein asya Maryam siya bagirun sa mga importatirun na pagkunin tanong wallah apakah ketentan ko mga pasyotan ay dapat irdo pamana ay makna la ilaha ay makna mutawalla na harfun nafi dia mutawalla na batang apiya kada dia mutawalla illa illallah na harfu al-ithbat atau isbat na pihak terkenaka agaknya biterwa na pihak adaka dengan atuhan na illallah na pihak terkenaka dia kata illallah na harfu ithbat pihak terkenaka saya betul naswallah pihak terkenaka saya bersilakan anak naswallah pihak terkenaka asyik abu pagagak wallah pihak terkenaka asyik abu pagagak wallah dan salam Allah subhanahu wa ta'ala saya mana ni mengenai pembuktian asyik yang mana diterwa saginawan matakan ba ni kadwa balasan kan wallah sama na balas tinaagan wallah eno kasi ko mga pada ulan-ulan mga padawas na tanong makatulong na balasan kan wallah pagpananabatan tanong si wallah pagpananabatan tanong istisyon tanong dia kami istisyon siya na magayari di tanong polisya sa salaman ng mga pagaritan mo mga pagaritan mo mga pagaritan sa France nag-usama na ng mga foreign na mga Arab country nag-ulitan ng polisya sa salaman ng ay mga nanyan na di mamamakin to sa station tanong nag-usisa nga ay man to YouTube mamonitor tanwiran
Pagmamakin ng tanwiran, nago ay mananas kaniman ito ang makadadar pa. Balasangkan walau ta'ala Oy, sa din itatimutin ka ko surga sa datala din atatimutan ni matu sa pamakaran mo Allah sa mga ortano nakunin tanong ko Allah amin magputan malakan mo sa niwa napagisagutan ka tanong Allah muli-muli matirutan mo kung mga ngalitan la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nah, ito na mga pangasya. Napakaisip. Napakaisip na ikukuha nila ito. Hindi na ito natin man sa kabatiya sa Quran. Dahil harap. Di. Sa kabatiya sa Quran, ang ipulago-lago na ititiro namin na tina'ikra'ul Quran na tagannuhu wa tadabbaruhu. Batian ito namin sa Quran sa palaganagam niyo. Nang gila-gilaan niya sa mga naniyan. Man kara al-Quran falam yataganna palaysa minna. Sa taw tu nabi abatian niya sa Quran na dinanipilagalaga na dirami pidat. Halisan na nabi. Ay man niya na wana lagam ka, nabi ang kurang ilaga pada taro kumuro ko kami. O tati na minigla lang sa nga na wala pitero nabi ni pilagalaga mo ka. O ay. Na udah manalaga mo ka, nanuman nadalaga mo ka. Berarti ang sa Quran. Okay, na ayat pitero nabi at tingin na berarti ang sumuran sa kapalagalagang pagkiuman ito ko kurang ko kapiyan na nibuntan. Kapiyan na nibuntan. Ilang manigil ay mapagimamutan na may makapiyan kailagang kagkuman na sunya tata. Ilang masang ilang mga Arab kaya di pamimili na ang manan na pakapagimam na mapailagang. O ay, lagi di pamili na di magater. Alhamdulillah, ya Rab. Ya Habiyatan. Asyik mga bay. Napapalaga-laga makanunan na kanawa niyo tanto yung bisa niya natang-tanong. Tertangkay niyo ang papagay lagi. Oto, yan na. Yan na nakakuntis. Ang pamaka-ad na karatayan na pamakatiyakin ng mga ulama sa marata ko mga babay. Ang gila ka na ng mga Malaysia. Kabanaw na tanong ka na, sila na Muslim country. Dia Brunei, dia Indonesia. Wah, dia ay mga ibang country sa Singapore Asia. Ngayon ito mga day, bunda, anak kapaparunian, anak kapapakaingan. Ubas sa mga suara mga bin, ay ditiro nabi, na tinain na aswatihin na aura. Matalat itong nabi sa mga suara na aura. Nahirap ka makauwi sa nila magwa. Datanang nakapamagidayda. Pwede nga na ilay ng mga masakay sa kawa. Tinagrabi ako matay na ito. Yun isa kaya ako niya. Ako kakarataka. Nabasya ko naman, nari ako niya. Tiraw na kaya gabi mo ito, nagkatali man maswaka. Wala ka na tarong bubili pa rin mga puso ka. Wala wala mo, iso sabtang. Ada pakai sini kan pakai jauh. Berat. Nah, so anai mah. Anai mah mami berat tuh. Nah, lagi dia tara dia. Kalau dia sami Allah liman hamidah. Itu padu. Nah, kan sami Allah liman hamidah. Adik ke baru berarti. Dah berumat. Anda mabuk dengan ajaran di bagi Sami Allah liman hamidah. Adik betul tu. Sami Allah liman hamidah. Betul bos nagaro. Mana ni nama tu? Sami Allah liman hamidah. Nama taan surah Allah. Namanya lagi surah ini namanya tubuh Allah. Yang tubuh Allah surah ini namanya tubuh. Ilan sa samira dia yuko sami Allah liman hamidah. Di ka ada berumad. Da berumad alif. Sami Allah liman hamidah. Jika berisan sabah sami Allah liman hamidahu. Basta apa pusna agar-garu dan juga pakai baru sami Allah liman hamidahu. Sami Allah liman hamidah. Ayat apa sya nutuna ha? Nah, dapat maaf saya nama apa? Mian gua Allah sore pernah mian tu. Dia kan nasi hadiah bersama bagi Faisal.
Siap sa. So, matiro ako ba ilahan mo ba na kami nagtiro ka na kakatasin si Pupos o mana supo sa iyo. Koneksyon na tila ko. May ano ka kami nagtani na spin na da sounds. So, hindi mo puso ka na Aya pagterunan iman, tugunabi na ikrar bilisan, pagterunan bila, watasdikum bil qalb, now, pagkadakat kang komposyon, wa amalun bil jawarih, ay punggulalan ng anggota. So, mapagterunan bila ka. Abi-abi ito na sarap ka mga Amerika. Ako pagkadakat subatan ko mga bila ka. Koneksyon ko siya. Ang hindi magpapakaya ba? Asin ako sa mida. Alin naman na kaya sa niya nagpapakaya Asarap ka po. Asarap ka po. Punta nila ka po. Alin nga, alin ka. Hindi nila tapamana. Ay, pwede mag-speak. Dito, sarap ka po. Ikadua ba kay Sirlin? Yan kami ko masasagot ko sa mga ko mga ulama. Nagpipili nila lang ito ng kausap sa bastas. Nakakit mo sa kausap na para man sakto ang Sumansyo nabi na may alo sa hadith. Ini siguro kami mga sahaba, pupernasbi kami na sa mga kamuramir. Dito man ang kota apasbi na bernotorirayan. Ito man, buhay. Napamakabida, napamakamana sa pasbi. Nililinig nga sa wira bila mga pasbi. Ano bukog siya na mga pasbi? Dirong tipo sa Madina, sa Makkah, sa Jeddah, sa Malaysia. Napamakabida na ribu nila. Ganagin nga kabila. Isa pa na alima advantage ito. Nagkataon-taon mira kaya bilang taon gatos. Pero ako na buwan. Dahil nga sa mga doktor sa research, may makalalaw na mga doktor hapin, ang mga champion ni Abad sa Quran. Eh, bilang ko sa Quran na mga pas. Apa mga bida, hindi ba dito nabida? Oh, eh sabi ka. Rera yan, ito, rera yan. Meron yung suli nito sa Saudi, pagkakanan. Ada taror kakus ko. Lula dari yan. Lula dari yan o talulan? Di mana dari yan? Si Singan. Nainutong ko na baka gusto. Lagi rera yan. Kailangan sila ba kaya hindi pa naspin ka? Apa mga malata, nainuto pag buwan na sa Saudi? Naisama na din. Natanong ko kuwan, Atin. So tanong ko ang tanong na siya ko bakit ang salawat. Sibo umani oren pagnasabi nga para doon. Andito yan ang Nabi at Tiran Subhanahu wa ta'ala kula tanong. Alhamdulillah sa ta'ala kula tanong. Allahu Akbar sa ta'ala kula tanong. Asyaw puluan na nagusyaw tugon Nabi pakapangagumunan niya sa ta'ala kula tanong. Nasya ulang siya na uman yung tugon Nabi kamagatos. So la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Ka ibrinar ka wallah subusan ka. Sabi ka lang siya na dataro pula-pula kumalagan. Nasi ko mga sanakawalan pa, sanakaoras na siya sana. Fattakullah mastata'tum. Kana kaniswala sa sansang kagagaliw. Nakati so,